Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. Today's video, I'm gonna show you kung paano ko yung pinapaputi ang aking ipin. So, first of all, I'm using this oral essential for my toothpaste, and the mouthwash is oral essential too. So, I'm gonna show you kung paano siya gamitin yung oral essential na pampaputi ng ipin. Ano siya? Ano ba to? Whitening strips. 30 minutes. Ibabad mo siya ng 30 minutes sa ipin mo. Tapos, after 30 minutes, yung tanggalin mo. So, ganun lang siya. So, matagal na kami gumagamit ito ng hobby ko. Siguro mga 1 year na rin. So, ayun. So, let's start. Open natin siya. Ilalagay na natin. So, ito yung pong laman. Ganyan. Dalawa sa baba at saka sa taas. So, punasan muna natin siya. Para tuyong-tuyo. Then, yung sa baba naman. Lasang ano? Lasang toothpaste. Lasang toothpaste. Yan. So, yun lang guys. Ang hirap magsalita. So, ganun lang siya. So, ibabad natin ng 30 minutes. So, after 30 minutes, tatanggalin siya. Yun, ganun lang. Na maganda din yung resulta. Kasi nakakapte talaga siya ng ipin. So, after 30 minutes, babalik ako para pakita ko sa inyo kung paano din tanggalin. Ayun po guys, so ayun, after 30 minutes, ayun, tatanggalin na natin siya. Anyway, by the way, nabibili po dito sa US. So, hindi ko alam kung sa Pilipinas meron po ba siyang ganito na strip, whitening strip. So, hindi ko lang po talaga alam. So, ano siya, ganito lang siya pagka ganito lang siya, mga sachet lang siya. So, ayun guys, tanggalin na natin siya. Ganito lang. Wala naman siyang ano. Pwede na yata pwede din naman daw, sabi ni Habi, pwede lang lunutin din daw yung kung ano yung mayroon sa plastic. Kasi para rin siyang toothpaste. Ayun, ganun lang. Yan. Parang nabababad lang yung toothpaste na nandun sa ano. Meron naman pong instruction dito sa likod. So, madali lang po siyang gamitin. Just follow the instruction. So, yun po guys. Thank you so much for watching. And then, if you're not done subscribing yet, please subscribe to my channel for more video and para updated kayo. And ma-notify kayo sa new video ko. So, please click the button bell then. Thank you so much. Bye.